Yan, magandang umaga mga kaprodok. Oh, bless sa ating lahat mga kapamers sa bandang ito. Dito tayo sa taas mga kapamers. Habang naghintay-hintay tayo sa ating kasamahan sa bayanihan mga kapamers. Video-video muna sa magandang view mga kapamers. Yan ang aming bayan mga kapamers. Yan. Dito sa taas mga kapamers, kuha tayo ng mais. Luto tayo ng mais kasi may mais. Ayan, mais kagad dyan. Tingnan. Ang dami. Habang naglilinis ng mais dyan, nagluto-luto mga kapamers, para pang snack. Habang naghihintay kami sa aming mga kasamahan, ayan, nagluto na kami ng mais kagad. Siyempre, pagkatapos luto, ano pang gagawin? Kain naman tayo mga kaparmes. At tingnan, yan ang at ay hindi ang may-ari nito mga kabundok. Kasamahan ko dito sa bukid. Kasamahan din namin sa bayanihan. So nagyaya na magluto tayo ng mais. So yun, nag-harvest na pala siya. Mayroon na siyang kinuha. So ayan, tingnan, ang dami. So ito, hindi ito hinarbis para ibinta mga kapundok. Ito hinarbis para lang pa-snack sa ating mga kasamahang nagbayanihan mga kapundok. So siya ngayon ang sponsor sa ating snack sa hapunan mga kapundok. Hindi ba ang sarap? At hindi lang masarap ang mais, maganda pa. Tingnan dito sa bukid mga kapamers, dito sa kanyang area mga kapamers, ang ganda ng view. Diba? So nakita naman natin ng view sa baba, ang bayan namin, kitang kita. At ito itong aming kasamahan mga kapamers, laging may bisita dito banda mga kapamers, lagi siyang may bisita. At dito kinukuha naman ang mais sa gilid lang ng kubo-kubo niya mga kapundok. Dito sa pinaglutuan namin. Ang gandang view mga kapamers dito sa taas. Yan. Kung napapansin niyo mga kapamers, ang aming dagat ay medyo makitid. Papasok parang ilog lang. Ito naman delikado pag magkulong-kulong ka dyan, mahulog ka kay pang malalim. At ito naman mga kapamers, ang kanyang mga tanim na luy, namadamo pa, hindi pa nalinisan. Hindi pa natatapos sa paglinis mga kapamers. Yan siguro dapat malinisan na yan, medyo madamo-damo pa mga kapamers. Ang aming bayan sa sugod mga kapundok ay magsisiti na po yan. Tingnan pa, kunti-kunti lang ang bahay pero malapit na yan magsiti mga kapamers. Mabalik na naman tayo sa maisan. Anong klase ba? Si cameraman nandyan na naman sa taas sa maisan, nakatutok. Diba? Ang ganda. So pakita lang ng view mga kapamers. Mahulog ka dyan, hindi ka rin mabubuhay mga kapamers. Sobrang pang grabe mga kapamers. Dapat ingat talaga pag punta dito sa taas mga kapamers, pero bawi naman sa view mga kapamers, ang ganda. So ngayon mga kapundok, wala muna tayong sound mga kapamers. Binumbahan tayo ni YouTube mga kapamers, yung ating bahay. Hindi tayo makagamit sa mga sounds mga kapamers. Ito nikapkat na magbayad tayo. Paano tayo pagbayad na wala pa tayong kinikita mga kapundok? Dapat pag kumikita na tayo bago tayo singilin.
sana na-enjoy kayo mga farmers sa magandang view. Hanggang dito na lamang mga farmers. Pag-like naman mga farmers kung nagustuhan nyo yung ating video. O kung bago ka lang sa ating bahay mga farmers, paki-subscribe na lang dyan. At kung gusto mong makikita ang ating mga video mga farmers na mga ganito sa bukid man o sa dagat, pag natipay mga farmers para updated ka mga farmers. Maraming salamat. Bye bye.